mahirap lang kami at pangit ang bahay namin. Pero never kong kinahiya ang buhay ko. Pero once na dumalaw ka sa bahay namin, pagsisilbihan kita. Ipagluluto kita ng gulay at tinolang manok. Aanin ko ang mayamang kamag-anak. Malaking bahay, pero hindi ka makapasok. Pero once na dumalaw ka sa kanila, ikaw pa mismo ang magsisilbi. Gagawin kang tagahugas, linis ng bahay. Pero minsan, pag gusto mong humingi ng tulong, parang hindi ka nila kilala.